Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga awit, Kapitulo 120. Sa aking kahirapan ay dumaing ako sa Panginoon at sinagot niya ako, iligtas mo ang aking kaluluwa, O Panginoon, sa mga sinungaling na labi at mula sa magdarayang dila. Anong maibibigay sa iyo at anong magagawa pa sa iyo? Ikaw magdarayang dila, mga hasang pana ng makapangyarihan at mga baga ng Enebro. Sa aba ko na nakikipamayan sa Mesek, na tumatahan ako sa mga tolda sa Kedar, malaon na tinatahanan ng aking kaluluwa, na kasama niyang nagtatanim sa kapayapaan. Ako'y sa kapayapaan, ngunit pagka ako'y nagsasalita, sila'y sa pakikidigma. Mga awit, Kapitulo 121. Ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan ba manggagaling ang aking saklolo? Ang saklolo sa akin ay nagagaling sa Panginoon, na gumawa ng langit at lupa. Hindi niya titiising ang paa mo'y makilos. Siyang nag-iingat sa iyo ay hindi iidlip. Narito, siyang nag-iingat ng Israel, hindi iidlip ni matutulog man. Ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo. Ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Hindi ka sasaktan ng araw-araw, ni ng buwan man sa gabi. Iingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kanyang iingatan ang iyong kaluluwa. Iingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok mula sa panahong ito at sa magpakailan paman. Mga awit, Kapitulo 122. Ako'y natutuwa ng kanilang sabihin sa akin, tayo'y magsiparoon sa bahay ng Panginoon. Ang mga paa natin ay nagsisitayo sa loob ng iyong mga pintuang bayan. O Jerusalem, Jerusalem na natayo na parang bayang siksikan, na inaahon ng mga lipi sa makatuwid bagay ng mga lipi ng Panginoon, na pinapakatotoo sa Israel, upang magpasalamat sa pangalan ng Panginoon, sapagkat do'y nalagay ang mga luklukan na ukol sa kahatulan, ang mga luklukan ng sambahayan ni David. Idalangin ninyo ang kapayapaan ng Jerusalem, sila'y magsisiginhawa na nagsisiibig sa iyo. Kapayapaan nawa ang sumaloob ng inyong mga kuta at kaginhawahan sa loob ng iyong mga palasyo. Dahil sa aking mga kapatid at aking mga kasama, aking sasabihin ngayon, kapayapaan ang sumaiyong loob. Dahil sa bahay ng Panginoon nating Diyos, hahanapin ko ang iyong buti. Mga awit, Kapitulo 123. Sa iyo'y aking itinitingin ang mga mata ko, o sa iyo na nauupo sa mga langit. Narito, kung paanong tumitingin ang mga mata ng mga alipin sa kamay ng kanilang Panginoon, kung paanong ang mga mata ng alilang babae sa kamay ng kanyang Panginoong babae, gayon tumitingin ang mga mata namin sa Panginoon naming Diyos, hanggang sa siya'y maawa sa amin. Maawa ka sa amin, O Panginoon, maawa ka sa amin, sapagkat kami ay lubhang lipos ng kadustaan. Ang aming kaluluwa'y lubhang lipos ng duwahagi ng mga tiwasay at ng paghamak ng palalo. Mga awit, Kapitulo 124. Kung hindi ang Panginoon ay naging kakampi natin, sabihin ng Israel ngayon, kung hindi ang Panginoon ay naging kakampi natin, nang ang mga tao ay magsibangon laban sa atin, nilamon nga nila sana tayong buhay, nang ang kanilang puot ay mga ngalab laban sa atin. Tinabunan nga sana tayo ng tubig, dinaanan nga sana ang ating kaluluwa ng agos, dinaanan nga sana ang ating kaluluwa ng mga palalong tubig. Purihin ang Panginoon na hindi tayo ibinigay na pinakahuli sa kanilang mga ngipin. Ang kaluluwa natin ay nakatana na parang ibon sa silo ng mga manghuhuli. Ang silo ay nasira at tayo ay nakatanan. Ang saklolo natin ay nasa pangalan ng Panginoon, na siyang gumawa ng langit at lupa. Mga awit, Kapitulo 125. Silang nagsisitiwala sa Panginoon ay parang bundok ng Sion, na hindi maaaring makilos, kundi nananatili magpakailanman. Kung paanong ang mga bundok na nasa palibot ng Jerusalem, gayon ang Panginoon sa palibot ng kanyang bayan, mula sa panahong ito at sa magpakailanman, sapagat ang setro ng kasamaan ay hindi bubuhatin sa mga matuwid, upang huwag iunat ng mga matuwid ang kanilang mga kamay sa kasamaan. Gawan mo ng mabuti, O Panginoon, yaong mabubuti at yaong matutuwid sa kanilang mga puso, ngunit sa nagsisiliko sa kanilang mga likong lakad,
ilalabas ng Panginoon na kasama ng mga manggagawa ng kasamaan. Kapayapaan nawa ay suma-Israel. Mga Awit Kapitulo 126. Nang dalhin muli ng Panginoon ang nagbabalik sa Sion, tayo ay gaya niyaong nananaginip nang maggagayoy na puno ang bibig natin ng pagtawa at ang dila natin ng awit. Nang maggagayoy, sinabi nila sa gitna ng mga bansa, ginawan sila ng Panginoon ng mga dakilang bagay. Ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. Papanumbalikin mo uli ang aming nangabihag, O Panginoon, na gaya ng mga bati sa timugan. Sila na nagsisipaghasik na may luha ay magsisiani na may kagalakan. Siyang lumalabas at umiiyak na nagdadala ng binhing itatanim. Siya'y di sasalang babalik na may kagalakan. Nadala ang kanyang mga tangkas. Mga Awit Kapitulo 127. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Walang kabuluhan sa inyo na kayo magsibangong maaga at magpahingang tanghali at magsikain ng tinapay ng kapagalan, sapagkat binibigyan niyang gayon ng pagkakatulog ang kanyang minamahal. Narito, ang mga anak ay mana na mula sa Panginoon, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Kung paanong ang mga pana sa kamay ng makapangyarihang lalaki, gayon ang mga anak ng kabataan. Maginhawa ang lalaki na pumuno ng kanyang lalagyan ng pana ng mga yaon. Sila'y hindi mapapahiya, pagka sila'y nakikipagsalitaan sa kanilang mga kaaway sa pintuang bayan. Mga Awit Kapitulo 128. Mapalad ang bawat isa na natatakot sa Panginoon, na lumalakad sa kanyang mga daan, sapagkat iyong kakanin ang gawa ng iyong mga kamay, magiging maginhawa ka at ikabubuti mo. Ang asawa mo'y magiging parang mabungang puno ng ubas sa mga pinakaloob ng iyong bahay. Ang mga anak mo'y parang mga puno ng ulibo sa palibot ng iyong mga dulang. Narito, na ganito nawa pagpalain ng tao na natatakot sa Panginoon. Pagpapalain ka ng Panginoon mula sa Sion, at iyong makikita ang buti ng Jerusalem sa lahat ng kaarawan ng iyong buhay. Oo, iyong makikita ang mga anak ng iyong mga anak. Kapayapaan naway suma-Israel. Mga Awit Kapitulo 129. Madalas na ako'y dinalamhati nila mula sa aking kabataan. Sabihin ngayon ng Israel, madalas na ako'y dinalamhati nila mula sa aking kabataan, gayon may hindi sila na naiglaban sa akin. Ang mga mang-aararo ay nagsisiararo sa aking likod, kanilang pinahaba ang kanilang bungkal. Ang Panginoon ay matuwid, kaniyang pinutol ang mga panali ng masama. Mapahiya sila at magsitalikod, silang lahat na nagtatanim ng loob sa Sion. Sila'y maging parang damo sa mga bubungan na natutuyo bago lumaki, na hindi pinupuno ng manggagapas ang kanyang kamay, ni siyang nagtatali man ng mga bigkis ang kanyang sinapupunan. Hindi man sinasabi na nagsisipagdaan, ang pagpapala ng Panginoon ay sumainyo nawa. Binabasbasan namin kayo sa pangalan ng Panginoon. Mga Awit Kapitulo 130. Mula sa mga kalaliman ay dumaing ako sa iyo, O Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aking tinig. Pakinggan ng iyong mga pakinig ang tinig ng aking mga pamanhik. Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, O Panginoon, sinong tatayo? Ngunit may kapatawarang taglay ka, upang ikaw ay katakutan. Aking hinihintay ang Panginoon, hinihintay ng aking kaluluwa, at sa kanyang salita ay umaasa ko. Hinihintay ng aking kaluluwa ang Panginoon, nang higit kaysa paghihintay ng bantay sa umaga. Oo, higit kaysa bantay sa umaga. O Israel, umasa ka sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ay may kagandahang loob, at kanyang tutubusin ang Israel sa lahat niyang kasamaan.